Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson ng Tagalog ang Explanation. I'm Teacher Maya at ito ang aking tanong. Anong tamang verb form para sa sentence na to? Naisip niyo na ba ang sagot? Tingnan natin kung tama ang napili niyo. Ayun, letter D ang tamang sagot. Bakit kaya? Obviously wrong, option B, dahil present tense ito, ang paglaro ng basketball nangyari kahapon. Hindi rin bagay ang option A dahil simple past tense ito. Tamang tense pero hindi bagay gamitin kung pag-uusapan ang patuloy na nangyayari sa isang moment sa past, sa isang sandali o sa specific time sa past, kaya na at 10 o'clock. Dahil itong paglalaro ng basketball, hindi ito magagawa na sisimulan sa 10 o'clock at matatapos agad sa 10 o'clock. Hindi ito mangyayari sa isang moment lang or point of time, sa isang iglat lang. Meron itong duration, simula or katapusan. Ang simple past form ay gagamitin lang kung pag-uusapan natin ang mga naganap sa past na walang specific point of time. Or kung meron man ay tungkol sa mga action na pwedeng mangyari at matapos agad sa isang moment lang. Hindi kagaya ng play na meron talagang duration. Or kung pag-uusapan natin ang mga series of events sa past, mga sa simula hanggang sa katapusan, ano ang una, ano ang kasunod, yung mga ganun. Hindi rin pwede ang wordplay dahil kahit tamang tense ito at were ang helping verb bagay sa plural subject na we, hindi naman tama ang voice. Passive voice ang verb na to. Kung passive ang verb, ibig sabihin hindi ang subject ang gumagawa ng action. Pero kung susuriin natin, sino ba ang naglalaro ng basketball? Ang subject na we. So dapat active ang voice ng ating verb. Remember, basta ang verbs, ganito ang mga forma, passive yan. Be verb plus past participle. Gaya ng was played, are taken, is distributed. So bakit were played? Na past form ito, bagay sa yesterday morning. Pangalawa, ang helping verb na were ay bagay sa plural subject na we. Pangatlo, active form ito. Basta ang be verb susundan ng ing form, active form yan. At dahil active form ito, naipakita nito na ang subject ang naglaro, ang gumawa sa action ng verb. And lastly, yung topic natin dito, dahil din naipakita nito kung ano ang patuloy na nangyayari sa sandaling yun at 10 o'clock. Ito ang tinatawag na past continuous tense of the verb. Ang kanyang forma, was or were plus ing form sa verb. Pinapakita sa sentence na to na sa specific time na 10 o'clock sa umaga kahapon, naglaro kami ng basketball. Posible nagsimula bago mag-alas 10 at natapos after mag-alas 10. Basta sa time na yon, sa sandaling yon, sa specific time na alas 10 ng umaga, patuloy ang paglalaro namin. Dahil ang paglalaro ng basketball ay hindi mangyayari, hindi masisimulan at matatapos sa isang sandali lang. Kailangan ito ng isang period, duration, may simula at katapusan. Pwedeng 9 to 10, isang period ito, hindi isang moment, hindi isang saglit, sandali lang or specific point of time. At 10 a.m. patuloy sa pag-play sa sandaling ito, hindi pa natapos, nagsimula before 10 at natapos after 10. Pero at 10 o'clock mismo sa sandaling ito, hindi pa natatapos. Patuloy ang paglalaro. Kung ito ang ibig sabihin natin sa specific time ng past, merong activity or action na patuloy na nangyari, ang verb about sa action na to ay dapat past continuous ang form. Was or were plus ing. Iba pang halimbawa, I was lying in bed at 8:30 last night. So, sa sandaling 8:30 p.m., patuloy sa paghiga, hindi pa natapos. Nagsimula humiga before 8:30 at natapos, bumangon siya after 8:30, pero sa puntong yun, patuloy siya sa paghiga. It was raining at 2 p.m. yesterday. So, sa sandaling yun, sa 2 p.m. na yun, sa specific time na yun, patuloy ang pag-ulan. Maybe nagsimula before 2 p.m. at natapos rin after 2 p.m. Pero ang focus natin, at that specific time, hindi pa natapos ang pag-ulan. Patuloy ang pagbuhos ng ulan. Sa past continuous, meaning sa specific time na yun, sa sandaling ito, sa past, merong patuloy na nangyayari. But wait, there's more. Ang specific time na to,
Pwede nating palitan ng isang action na nangyari mismo sa time na to at gagamitin natin ng when clause. So, instead na gagamitin natin ang 2 p.m., gagamitin natin yung pagdating ni mom. It was raining when mom arrived. Dumating siya at 2 p.m. So, patuloy sa pag-ulan sa specific time na to. Ito rin yung time na dumating si mom. So, pwede natin gamitin ang pagdating ni mom na nangyayari sa sandaling yun as time reference. So, instead at 8:30 last night, pwede natin gamitin when my boyfriend sent me a text. So, at 8:30, patuloy sa paghiga sa specific time na to, ito rin yung time na nag-send ng text si BF. So, pwede natin gamitin ang pag-text ni BF na nangyari sa sandaling yun as time reference. Again, remember, sa specific time na to, sa sandali ito sa past, merong patuloy na nangyayari. Yan ang past continuous. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan niyo ang video ito, please share niyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para update kayo sa mga videos na ibabahagi ko. Maraming salamat. Have an amazing day!